10% down payment lang, pwede ka nang makalipat sa iyong new condominium unit. Or pwede mo nang paupahan. Correct po. With bedroom na pala to, Ms. Mash. Yes po. This is the 3-bedroom unit with balcony. 3 days sa probinsya. Natatakot ka na iwanan yung bahay mo. Correct po. Dito po, secured talaga kayo. Well lit yung kanilang mga hallways dito. At yan, may smoke detector, may water sprinkler in case of fire, no? Size po nito is nasa 23 square meters. 23 lang to? Yeah. Ang ganda! So, papunta tayo ngayon mga ka-best finds dito sa isang condominium project ng Ayala Lands. Dito to sa Avida Towers, Cloverleaf, Balintawa, Quezon City. Actually, yung tinatapos nilang project ngayon is Tower 2 na. Kasi yung Tower 1 nila napakabilis lang na napuno. Dahil nga sobrang ganda raw ng facilities talaga ng Ayala. Of course, it's Ayala, no? And sobrang strategic naman talaga nung place na to. As in, malapit sa lahat. Malapit sa Balintawak Market, may mall na katabi, malapit sa NLEX, sa SLEX, lahat na yata. Kaya ang bilis lang talaga mapuno nito. So ngayon, yan yung condominium na sisilipin natin. Pero imi-meet natin yung agent nila at meron pa raw sila, bukod sa condominium, meron sila mga lots and house and lot. So alamin natin lahat ng details nun. Wow, hindi ko naman ine-expect na ganito kaganda yung entrance dito. Tingnan nyo naman mga ka-best finds, para kang nasa probinsya. And yet, nandito ka lang ha, sa Quezon City. Welcome to another vlog mga ka-best finds. At etong vlog na to ha, para dun sa ating mga ka-best finds na naghahanap ng magandang investment. Kasi syempre lahat tayo, di ba, kumikita and sa napupunta lang sa wala yung mga kinikita natin. Napakahalaga talaga ng investment sa buhay, hindi lang para sa atin, syempre para sa mga anak natin. Kaya ngayon mga ka-best finds, ang vlog na to ay para sa inyo. Mapanasa abroad ka man o nandito ka sa Pilipinas and you're working hard, you might want to see this vlog. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Best Finds TV, para sa mas marami pang videos na katulad nito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell po para lagi kayo updated pag may mga bago tayong videos. So ngayon mga ka-best finds, hihintayin lang natin saglit si Ma'am Vanjie Miranda. Siya yung salesperson ng Avida Lands. At sa kanya natin naalamin yung mga information tungkol dito sa Avida Lands kasi alam naman natin, di ba, ang Ayala ang isa talaga sa pinaka-prestigious pagdating sa mga land development. Ay, ayun. Hi, Miss Vanjie. Hi. Good afternoon. Nice to meet you. Good afternoon. Welcome to Avida. Wow. Hi, mga ka-best finds. Oo. Siya si Miss Vanjie. Siya yung sinasabi ko sa inyong salesperson itong Avida Lands. Yes. Oo, Miss Vanjie. Marami kaming katanungan tungkol dito kasi we're very excited na nakita namin itong Avida Lands dito sa Balintawak. By the way, dito to sa Cloverleaf. Sobrang lapit lang niya dun sa Ayala Malls. Yeah. Tama, no? Tapos sa LRT. At kung kayo manggagaling ng North Expressway, grabe, sobrang bilis lang nito. From Bulacan area, parang kaya nyo to ng 15 minutes. Correct. No? And from Quezon City. Meron na rin tayong Skyway. Ah, meron na rin Skyway. Oo, malapit na rin dyan. Okay, so from north to south, very strategic yung place nyo. Correct. Ayan, buti na pagbigyan mo kami, Ms. Vanjie. Maraming salamat din po sa pagbisita. Welcome mga ka-best finds. Nandito po tayo ngayon sa Avida Towers, Cloverleaf, sa Balintawak, Quezon City. Ngayon po, itutour namin kayo sa aming project. Para sa mga nahihiya pong mag-approach sa amin, this is the time po para malaman at matour na rin po namin kayo sa aming pagandang project na gawa ni Ayala. Yun, nagawa ng Ayala. Yun talaga yung pamigay doon eh, no? Yeah. Oh, pag talagang alam mong gawa ng Ayala, kasi naman ang Ayala, Ms. Vanjie, talagang kilala na sila pagdating sa land development. Yes. Sabi nga sa'yo, the name that you can trust, no, pagdating doon, no? Sabi nga nila eh, hindi mo na kailangan pa ng maraming endorser. Oo. Ayala mismo will speak. Yes, correct. Hindi lang yun ang i-discuss ng Ma'am Vanjie, pati mga house and lot na available sa Ayala, i-discuss din niya. Pero ang maganda kasi sa condominium unit, yung convenience. Correct, Ma'am. Nandiyan na po lahat. Tulad nito sa Cloverleaf, meron tayong malls na katabi natin. Okay. Kung meron tayong pangangailangan.
course, sa bahay, sa groceries, makapunta ka na. Or kung gusto mo naman yung mga wet market, andyan tayo sa Balintawa. Oo, nandyan ang Balintawa. Yes. Oo, kung gusto mo ng mahal, kung gusto mo ng mura, nandito ng lahat. Correct. Sa Cloverleaf. So, i-discuss din niya mga ka-best friends yung mga payment scheme nila. At eto nga, as I've told you earlier, ang Avida Towers ay para sa mga middle class, di ba? So, hindi katulad ng kanilang Premier at Aveo, yung mga mamahaling talaga, yes, na parang hindi natin ma-afford. O baka yung iba sa inyo ma-afford, pero ako parang hindi ko pa ma-afford. Okay, no? Pero etong Avida Lands nga, for middle class. Working, OFW, gustong mag-invest, pwedeng-pwede sa inyo to. Kaya samahan nyo kami ni Ma'am Vance hanggang sa huli ng video na to para makita nyo to lahat, makita nyo ang amenities ng Avida Towers Cloverleaf ng kanilang mga payment schemes. So, Miss Vance, ang una mong ipapakita sa amin ngayon ay Junior one bedroom. Junior one bedroom. One bedroom na unit. One bedroom unit. As big as studio, but with partition. So, kaya na partition na. Yes po. This is our model unit of junior one bedroom. Okay, wow. Okay, this is the dress up. Ang size po nito is nasa 23 square meters. 23 lang to? Yeah. Ang ganda. Tapos ito yung sinasabi mong may partition na siya. Ayan mga ka-best friends. So kasama na to. Yes po. Pag tinurn over sa'yo. Ah, nice. Di ka na magpapagawa. Meron din akong alam ng mga condominium units na, kunyari, yung mga gawa, di ang ganda ng promotion, no? After na ma-turn over sa mga residents, grabe na pabayaan na talaga. Yun nga lang po ang kagandahan ng Ayala. Maganda yung kanilang property management. So, talagang lahat niyan ay chine-check nila. Ah, ganun. So, makakasigurado ako na matibay at hindi pababayaan even after the turnover. Yes, ma'am. Correct po. Okay. So, tingnan nyo. Oh. Pero eto, mga, kung ikaw na, eto is idea lang. Dress up na po. Opo, idea lang. Kung paano mo i-design. Yes, ma'am. Kasi at pwede kopyahin. Correct. Pwede po. Kasi yung iba, nahihirapan sila. Saan ka natin ilalagay ito? Paano natin naayusin, no? Pero kanina, dito, makikita, ma-visualize nyo na po na possible pala at kaya, bahay talaga. Oo. Tapos if you're a couple lang, for example, couple or mag-isa ka lang na nag-work dito malapit lang Quezon City area, di ba? Yes. Or even sabi nga sa'yo, Pampanga or Bulacan area kasi ang bilis lang ng travel. Pwede to, oh. Tapos yung mga provisions, mga saksakan, kasama na rin yan. Kasama na po, meron. So, nakaplano na yan na ganyan. Yes, ma'am. Ganda. Ito, tingnan nyo. So, meron kang parang working area dito. Ayan, ito yung junior one bedroom nyo, no? Yes, po. Tapos, ayan nga yung bed. Ayan. Tapos, dito yung iyong wardrobe. Ayan. Ganda, no? So, ito, sliding. Yes, po. Try ko, ha? Ah, nice. So, di ba? Talagang may privacy ka. For the other appliances like air condition, may sarili ng breaker, ganun ba? Meron na po. Meron na rin. Meron na rin siyang overhead and then Pati ito kasama na. Yes po. Uy, ang ganda. Kasama na rin pala ito mga ka-best friends. So, pag tinurn over sa inyo yung unit. Bali, nice. Ito po ang kasama. Bali, tsaka ito. Ito po extended na siya. Okay. Yung toilet niya rin, ang ganda. Ganito talaga yung ano, ha? Yes, ma'am. Ganito talaga yung door. Opo. Uy, pera pang-uuto. In fairness, ang kapal, ha? Opo. Oo, kasi sa iba, na nakita ko, trip ko rin talaga mag-tripping-tripping. Alam mo yun, parang ang nipis ng mga ganito nila. Ito, makapal mga ka-best friends. Okay. Tapos, even the shower nila, ganyan talaga, ha, mama, na ita-turn over, ha? Ang wala lang po dyan is yung partition din. Ito. Enclosure, yeah. Ito, wala lang. Pero the rest, ang tiles, ganyan kalinis. Yan, yes, ganyan, ma'am, talaga. Lahat. Ito, kasama na. Yes po. Ganda. Okay, so very comfortable, no, ma'am? Yes, ma'am. Kaya mo lagyan ng isang aircon, malamig na yan. Tumanggap ka ng bisita, very, very comfortable, no? Yes po. Very social, very classy. Ang kagandahan po nito kapag kumuha po kayo ng unit sa Avida, it's like you're living na nasa resort style kasi maganda po yung kanilang amenity. Oo. Meron na rin tayong indoor gym.
Ah, talaga? Yes, papakita po. Mo ba sa amin yun? Opo. May swimming pool na rin. Yes, ma'am. This is the clover leaf. We're going to Tower 1 po ng Avida Towers. Tower 1? Yes, ma'am. Ito ba marami pang available na units? Right now po, super konti na lang. Pero, yes. Pero meron tayong Tower 2. Ah, okay. May Tower 1, may Tower 2. Pero hindi magkalayo. Magkatapat lang po. Ah, magkatapat lang. And the same nung pinakita mo sa akin doon. Yes. At ang maganda pa sa condominium unit nga, pag kumukuha kayo, mga ka-best friends, yung 24-hour na security, no? Yes. Kaya may mga bisita ka pupunta sa'yo. Kaya sa lobby pa lang po, tatawagan muna yung unit owner. Oo. Nandun sila or okay sa kanilang tumanggap ng visitor and then dito po maglalag din. So ayan mga ka-best friends, nandito tayo sa Tower 1. Silipin natin yung mga amenities nitong Avida Tower. Wow, parang kang nasa hotel dito, bye. So ito bang Avida Towers? Matagal na ito? 2019 lang siya na-complete. Oo. Completed siya 2019. Ngayon po, almost sold out na talaga siya. Grabe, 2019. Tapos ngayon, almost sold out na sila. Yes po. Okay, hinihintay lang natin mga ka-best friends na ma-allow tayo na umakyat. Okay, para tingnan ganun, yung mga ibang facilities nila. Pero ang ganda, no? So, ibig sabihin, ganun siya ka talaga yung security niya. Even ganun, us. Yes, ganun kahigpit. Kahit alam na nila na binablog natin ng Avida Towers, may confirmation pa kung talagang tayo yung mga tao. No? At ang elevator ay apat. Ay hindi katulad sa iba na hindi gumagana minsan. Gumagana po lahat. Gumagana lahat. Opo. At hindi lang isang elevator ang meron sila rito sa Avida Towers. Ito, apat na elevators ang meron sila. Tapos pagpasok niyo pa lang, imagine mo, no, kung dito ka nakatira, pagpasok mo pa lang, refresh ka na. Tanggal na yung stress mo sa trabaho kasi ang bango ng building. Yes. Ang ganda pala talaga ng condominium units ng mga Ayala. No? Yes, ma'am. Yun talagang signature ni Ayala. Na pagkapasok mo pa lang, mararamdaman mo na, you're living like an Ayala. Yes. You're living like an Ayala. Yeah. Nga pala mga ka-best finds sa mga interested din na mag-invest sa ganitong condominium units dito sa Avida Towers. Dito lang to ha, sa Balintawak, Quezon City. Malapit na malapit sa heart ng Quezon City, no? Yes. At malapit sa lahat, sa school, sa LRT, name it, MRT, no? Yes. Okay. Skyway. Yes. Mga schools. Yes. Okay. Schools, hospitals. Yes. Kung kayo ay maging interesado rin na mag-invest sa ganitong property or even magtanong lang muna, di ba, kung kakayanin ang inyong budget, pwedeng-pwede niyong kontakin si Ma'am Vanjie. Ipa-flash natin nga pala sa screen o naka-flash na ngayon sa screen ang kanyang contact details. 24 hours, sumasagot niya kahit tulog. Correct. Okay. Pwedeng-pwede niyong tanongin si Ms. Vanjie. Yeah. Pwede ba silang mag-tripping dito, for example? Yes po. Kailangan lang po natin ng at least 2 days notice para po makapag-request. At para po, yung approval po kasi kailangan talaga natin sa security. So, hindi po talaga pinapapasok yung mga kung sino lang gusto. Nice. Yes, for security purposes. Okay. Saka ang maganda, Ms. Vanjie, kung ganyan yung kahigpit yung security, pwede mo palang iwanan yung unit mo. Kunyari, yeah. Magbabakasyon ka. Kami minsan problema namin yan for house and lot owners, no? 3 days sa probinsya, natatakot ka na iwanan yung bahay mo. No? Correct po. Dito po, secured talaga kayo. Pag akit ninyo, may mga nag-roving din po na roving guards din. At CCTV lahat. Yes, correct po. So, nandito po tayo ngayon sa isa sa mga amenities ng Avida Towers, Cloverleaf. Okay. Wow! Yeah. Parang ka talagang nasa resort. Yes. Kanina sa loob, parang kang nasa hotel. Ngayon, parang kang nasa resort. San ka pa, di ba? Yeah. Meron po tayong adult pool and kiddie pool. Ang ganda. So, ito ay free for everyone? Yes po. Ah, basta resident ka rito? Yes po. Wow! So, anytime bukas yan? Sarado lang po siya kapag nililinis. Ah, pagka nililinis. And na-maintain talaga na malinis. Yes po. At yun pa yung isang advantage. Pag kunyari ikaw ay kukuha ng house and lot at gusto mo magpa-swimming pool, napakamahal. No? Yes. Yung maintenance, yung water, tapos may treatment pa yan eh, di ba? Correct. Pero dito sa Avida Towers, yan daw ay free for everyone na gamitin basta kayo ay residents nitong Avida Towers. Mangan to ba? May lifeguard naman.
Yung nagbabantay? Ayan po. Ah, sila. May lifeguard din. Okay. Nice. So, ay pala, iwanan mo yung mga kids yun na nagsuswimming. Okay lang, no? Yes. Yung nagbabantay. Saka nire-register din yung mga magsuswimming. Oh, para... I see. No need din, ha, na pumunta sa mga units nyo pag kayo magto-toilet kasi may mga toilet sila rito. Ito yung function room nila, tama ba? Yes, ma'am. Oo, so ito yung clubhouse nila na pwede nyo ang pagdausan ng inyong mga events. Meetings. Okay, so fully air-conditioned din siya? Yes po. Wow. Ah, tapos ayun yung gym. So ayan yung kanilang gym. Ayan, ito yung part of the amenities that you will enjoy pag kayo ay kumuha dito sa Avida Towers. Sa side na yun, wait. Bukod dito sa malaking pool na to na merong adult and kids, no? Yes, ma'am. Kids pool. Ano pa ang merong amenities meron to? Meron din tayong playground for the kids. Meron din playground. Yeah, and then okay. Of course, itong mga ating garden. In the future, meron din po tayo sa roof deck. Magkakaroon din tayo ng sa roof deck ng sky garden. Sky garden? Yeah. Nakakatuwa naman. Saka ang isa pang araw, pag ikaw ay nakatira sa condominium, nagkakaroon ka ng community talaga eh, no? Yes. Kasi magkakalapit lang kayo. Nagkakaroon ng friendship na, no? Nagkakaroon ka ng mga friends nearby, support lalo group. Na, sa aming clubhouse, pwede ka rin din kayong mag, ano, ng inyong party. Ah, ng event. Yes. Makikita niyo po dito yung Tower 2 ng Cloverleaf. Ah, ayan. Ayan mga ka-best friends, oh, yung kanilang Tower 2. Okay. So, lahat pala ng units may terrace, no? One bedroom and two bedrooms. Ah, yung mga one bedroom and two bedrooms, may terrace lahat. Yes. Ah, ang ganda. Okay. Bakit yung ibang units? Ano pala yung ibang units? May studio. Yun po yung sinasabi yung kaninang walang partition. Ganyan lang siya. Box. Okay. Yun ang studio. Meron din po kami dito. And then, one junior one bedroom. Ah, yung junior one bedroom natin. Oo nga, wala siyang terrace, no? Opo. Pero the rest, yung one bedroom and two bedrooms daw, may terrace. Yun yung sisilipin natin mamaya. Ayan. So, etong tower 2 nila, eto pa yung marami pa silang bakante. Tapos, etong tower 1 nila, almost full na raw. 2019 lang, pero halos puno na. Kasi ang ganda naman kasi. Yeah. Ang tower 2 rin po natin ay near RF Falls. For completion na siya next year. What do you mean for completion na? Patapos na po. Kumbaga, nagre-replenish na lang sila ng mga kailangan gawin. So, okay. Sabihin, tayo na siya. Inaayos na lang yun. Tapos eto, Miss Bunch, eto na yung pinaka-mall, di ba? Yes, ma'am. Ah, ayan. Ayan na yung pinaka-mall. So, tapos ayun, paglabas nyo, ayan na rin yung Skyway. So, napakalapit nga sa lahat. At ang Quezon City Hall, ha? Isang sakay lang dito, di ba? Yes, ma'am. So, very strategic nga. Yeah. Tapos normally, Miss Bunch, ang fear talaga pag kukuha ka ng condominium units ay yung safety. Yes. Kasi tingnan nyo kung gano'ng kataas, di ba? Yes, ma'am. Regarding naman po dyan, of course, si Ayala, pinag-aralan pong mabuti ang regarding sa mga sa mga line. Buildings nila. Yes. Oh, fault line, no? Yes. Okay. So they can be sure na safe pag gumalawang yes, gumalawang lupa, hindi sila matatakot na. Yes, ma'am. Oh, sa bagay wala pa naman din ako nabalitaan na Ayala Tower or Ayala Building na bumagsak during the earthquakes. Yes po. Nung nagkaroon po ng earthquake sa Davao, oo. Merong mga iba talagang may nasilirang mga ibang developer, pero po si Ayala is hairline lang. Talaga? Ah, okay. So, na-test na nila sa Davao yung kanilang mga engineers. kaya nga mahalaga rin na i-invest nyo na lang din yung pera nyo. Invest it sa trustworthy, no? Especially sa mga gantong property. So, ngayon po, makikita ninyo, ito ang hallway ni Avida Towers. Cloverleaf, may sprinkler. Well-lighted po. Oo, kasi may mga condominium units, mga ka-best friend. Pag nag-tripping din kayo, makikita nyo na medyo madilim. Ayan, diba? Niliwanagang pa ni Kuya lalo. Oh, so, well-lit yung kanilang mga hallways dito. At ito ay, ayan, may smoke detector, may water sprinkler in case of fire, no? So, anong unit yung pupuntahan natin ngayon, Ms. Bunch? Ito po ay studio unit. Studio type. Ayan, silipin natin yung kanilang studio type. Nice. Ano ba yan? Ba't pati rito mabango? Wow, okay. Not bad.
Yeah, size po nito is ganyan po, nasa 23 to 24 square meters naman po ang studio units namin. Okay. Unlike po kanina, nakita natin sa junior one bedroom, may partition siya, di ba po? Oo. Pag studio, ganito po siya. Naka. Ah, ganito yung studio type nila. Nice ah. Tapos kumpleto ng araw, even the outfits, lahat na to. Tapos ang linis ng gawa. Yes po. Mga ka-best finds, pag kayo nag-tripping dito, nagpasama kayo kay Miss Bunch, matutuwa kayo kasi ang linis oh, even yung paint nila. Ayan oh, kung kayo ay meticulous sa pagtingin ng mga bahay, ng mga property, even yung mga sulok-sulok ng mga bintana oh, pulido yung pagkakagawa. Okay. Tapos yung sinasabi ni Miss Bunch kanina na pagkwentuhan namin, na yung mga windows dito ay hindi siya na fully open for safety reasons. Ayan oh. Hanggang dito lang siya, pero sobrang hangin yung slide siya. Correct po. So maganda yung ventilation niya. Ang ganda. Ang cute, Miss Bunch, no? Yes, ma'am. Ano, sobrang hangin dito. Wow. Tapos tanaw mo rito yung pool na pinuntahan natin kanina. Apo. Ang ganda. Okay. Ito, kasama na to. Itong sink. Yes po. Yan. At so, ito na po, deliverables po siya. Kasama na rin yan, ma'am. Even the fire extinguisher, kasama na po. Okay, so safety first talaga si Ayala. Yes, po. Lahat nga ng mga outlets na to, kasama na rin, no? Even yung mga single outlet for the air condition, meron na rin sila. Yung mga LAN for internet, no? Yes, for ma'am. Phone, meron na rin. For cables, in general. Yeah. Ang hangin, ah. Nandito na tayo, ang lasa ng hangin, ah. Okay, tapos ganun lang, partially open lang yung window na yun, pero ang ventilation maganda. Yes, ma'am. Okay, tapos yung mga cabinets din nila, same thing mga ka-best finds, ang ganda ng pagkakagawa. No, maganda yung material. Opo, kasama na to sa pagkabumili sila ng unit, kasama na. Oo, malinis na yung pagkakayari ng mga cabinets. So, pwede mo na lang ipa-extend if you want. Yeah. Pero kung studio type lang, for sure, mga pang-single na. Pang-couple lang. Sa mga nagsisimula, pwedeng-pwede. At pwedeng-pwede nga palang paupahan. Yes po. Yun ang maganda sa mga condominium units. Pwedeng-pwede nyo siyang investment. Kunyari, ilan ang units mo. Tapos paparent mo siya. Ito naman yung kanilang toilet. Grabe ha, yung showerhead nyo, social ha. Yan talaga yung kasama. Yes ma'am. Uyo. Yung ibang house and lot na nakita ko sa subdivision, plastic ang kasamang ganyan. Correct. Na maliit, pero sa kanila, oh. Ang ganda, Miss Vash. O, eto, hindi to ano, ha. Lahat ng mga studio type nila, ganito yung itsura. Correct po. Okay. Eto na yung actual unit talaga. Eto yung actual unit na binibigay na talaga sa mga nakabinit. At ganito kaganda yung ita-turnover sa inyong mga ka-best friends. Ito naman po, unit with balcony. So, ito yung with balcony nyo. Yes. Okay, so ito naman mas malaki. With bedroom na pala to, Miss Bash. Yes po. Okay. Meron po kaming available na ganito. This is the 3-bedroom unit with balcony. Meron din po kami mga 2-bedroom with meron balcony. Meron din 2-bedroom. Yes. So, yan. So, ganito yung itsura ng mga rooms nila. So, alam mo, Miss Bunch, dati parang nakakatakot na mag-avail ng condominium kasi baka feeling mo nasa box ka, mainit, mga ganun, no? Pero now that I saw Avida Towers, no, parang yung air dito sa loob, free-flowing lang siya, mapresko, no? Yes po, yun po talaga ang pinpromote ni Avida. Kahit na nasa condo pa, merong hindi ka pa rin nasasakal. Oo, kumbaga parang inaral talaga nila lahat. O dahil nga expert na sila sa mga ganito, di ba? Gawa ng mga ganitong structures, eh kitang-kita mo na talaga na magaganda yung mga units na available sa kanila. Again, mga ka-best finds, ha, pag gusto nyong mag-tripping din katulad ko at makita tong Avida Towers dito sa Balintawa, Cloverleaf. Okay, napakalapit lang nito sa kahit nasaan, malapit sa Manila, Quezon City. North to South, malapit lang siya, very strategic yung kanyang location. Naka-flash na po ang number, Viber number ni Miss Vanch. Pwedeng-pwede niya siyang kontakin anytime, even for inquiries. So, hindi na natin ipapakita yung kanilang balcony, sayang mo, hindi tayo nakalabas, okay? Kasi umuulan ngayon sa labas, ayan. Pero ganyan siya kalaki.
Lahat ba ng with balcony, ganyang kalalaki? Yes po. So, ito po yung master's bedroom. Mas malaki. Mas malaki naman siya. Ayan. Oo nga. Ilang square meters to? Pag may 2 to 3 bedrooms. Nasa 50 plus, 56 square meters. 56 square meters. Nice, ha? Tapos meron na palang toilet to. Itong kanilang master's bedroom, ayan. Meron siyang sariling toilet. Meron na siyang sariling toilet. Ang ganda na, no? So, paano, Miss Vance? Kunyari, merong masira dito. Plumbing, o kaya electrical issues. Pwede ba akong humingi ng tulong? Yes, ma'am. Pwede po tayo sa magsabi sa utility. So, isa pa magandang option to, ha, yung kanilang may mga bedrooms and balcony. So, pwede nga itong 2 bedrooms with balcony. Pwede rin 1 bedroom with balcony. So, Miss Vance, pag gusto kong kumuha ng unit dito sa Avida Towers, ano ang dapat kong gawin? Pag gusto niyo pong kumuha ng unit dito, of course, kailangan po nating i-view ang unit. Mm-hmm. Of course, kailangan nating makita yung actual. Kung katulad po nitong Tower 2 na na-preselling pa siya, we have naman po yung model unit. Tapos, for us to hold the unit, kailangan lang natin 2 valid IDs, government IDs. Okay. So, tapos, reservation of 20,000. Okay. Tapos, we can hold the unit and reserve it under your name. Until when na pwedeng i-reserve sa akin yung unit? The reservation naman po will hold 30 days. 30 days? Yes, ma'am. Ang payment term naman natin, meron tayong 10% spot down payment, and then 10%, kasi 10% in number of months, and then the 80% is bank loan. Pwede rin pong stretch yung 20% na down payment natin into how many months. Depende po yun sa promo namin. Ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na flexible ang Avida Towers sa Ayala Land. Pag nagbebenta sila ng units, no? Yes. In terms of payment schemes. So yung down payment daw nila, pwedeng yung 10% is spot cash nyo na. Kung meron lang din naman kayo, di ba? Yes. Makabawas na, di ba, sa ilo-loan nyo. Yung another 10%, pwede siyang i-stretch into how many months? Meron pong 36, meron 48. For now, yung latest po namin promo was 48 months. 48 months? So, 4 years for the down payment? Yes, ma'am. Nice. So, ang kagandahan pa, kunyari RFO na yung unit, like this one. RFO? Ready for occupancy po. Ibig sabihin, ano na siya? Tayo na siya, pwede mo nang tirahan. Mm-hmm. Ang kailangan lang po namin is the 10% spot down payment. After the clearance po ng 10%, tapos complete na rin yung mga documents ninyo, then 2 to 3 months pwede na kayong makalipat nang hindi niya pa po natatapos yung 20% na down payment. Ibig sabihin, meron kami early move-in, nakaspot lang kayo ng 10, then you can use the unit na. Wow! So, 10% down payment lang pwede ka nang makalipat sa iyong new condominium unit. Yes. Or, pwede mo nang paupahan. Correct po. Yung inyong condominium unit, no? Yes, ma'am. Okay, that's nice. Tapos yung another 80% naman, naka-bank finance po. Bank finance. Pag ba ganun, kayo na rin ba ang nagpapa-approve sa banko? Yes, ma'am. Tumutulong finance din po kami sa bank approval. Okay. Ano ba yung mga kailangan? Ayan. Kunyari, ako'y empleyado. Ano ba yung mga requirements para makapag-acquire ako ng unit? Before po namin i-turn over sa unit owner ang unit nila, kailangan po natin ng bank pre-approval. Okay. I-assess lang po kayo, pre-assessment for the bank, if you are qualified to get the unit. Kasi, okay, di ba po, meron tayong nababalitaan na, oh, no spot down payment, okay lang yan, kumuha ka na. And then, until such time na kailangan na nilang mag-bank finance, hindi pala sila eligible. Ah, ganun. So, oo, napaasa ka. Oo. Tapos ngayon, syempre, iisipin nila, gagawin nila, sino na yung maghahanap pa nung mga sasalo sa unit nila. So, ganun po ang iniiwasan ni Avida. Ang gusto po namin, before po ninyo ma-acquire yung unit, magpapa-pre-assess po tayo sa bank if you are qualified. Because kung pasok po yung price nitong unit sa income ninyo, then tsaka po tayo magpo-proceed sa another step. So, ang kagandahan, hindi namin pinaasa. So, doon pa lang po, malalaman na natin na... Tapos kung ako naman ay OFW, paano naman? Ano naman ang kailangan ko?
Kung OFW naman po kayo, of course, yung employment certificate nyo rin po, and then the contract. Kung nasa abroad kayo, tapos yung family nyo mag-aasikaso rin, kailangan po natin ng, kung nandito kayo, as the SPA, mm-hmm. Tapos, kung nasa ibang bansa naman kayo, consularized naman po. Special power of attorney. Doon sa ita talaga yung representative. And, paano naman kung ako'y nagne-negosyo dito? Kasi itong ang Avida Towers, mga ka-best finds for middle class, no? So, even nagbe-business ka dito, no? May pinagkakitaan ka na makakasuffice naman na mag-acquire ng unit na ganito. Paano? Yung hindi tayo employed, ang kailangan po natin is the business permit from the TTI, tapos or the, for the SEC. Doon po natin malalaman yung mga finance, financial statement. Tapos mga ka-best finds, pag mag-i-invest na rin lang kayo sa property, una yung safety, yan security, okay yung gawa, kasi panghabang buhay nyo itong pauupahan or titirhan, di ba? Tapos, in the long run, dapat yung property nyo, bibenta nyo. May kakilala ko yung condominium unit na nakuha niya, halos ayaw niya na doon kasi sobrang pangit na ng facility after na iwanan ng developer. Puno na eh. Okay. Iniwanan ng developer. Sobrang pangit na ng facility. Hindi na niya mabenta. So, sayang yung, ang bili niya lang doon is 3.5 million. So, kala niya nakamura siya. Yung napamura siya. Napamura siya. Kasi hindi niya na mabenta. Parang good as garbage na lang yung million niya na ininvest niya doon. Ay, hindi rin naman maupahan kasi pangit yung location. Diba? Yun pong isa mga kinukonsider din ni Avida. Maganda yung location mo para kunyari, gusto mo kasi yung iba po. Nag-flip sila. Uh-oh. For example, meron silang pera, bibili nila. Uh-oh. Tapos, kung gusto nilang naramdaman nila na tumaas na, nag-appreciate na yung value ng property, then fini-flip na nila yan, then nire-resell nila. Nagkaroon na sila ng Oo nga. So, may tubo ka na kagad, no? At ang Ayala Lands, napakabilis mag-appreciate ng mga property. Yes po. As Ms. Vance, meron din naman akong kakilala na ang kinuha niya dati, dahil nga siya ay isang malaking officer sa isang banko, ang laki ng bahay nila, worth 6 million. Pero after nun, nagtandaan sila at nagkaroon siya ng mga health issues. So, kasi ngayon mga ka-best wise, normally ang makikita yung mga subdivision malayo, no? Malayo sa mga city, malayo sa hospital, no? Yung ganun yung kailangan po mag-tricycle, no? Ang kinuha niya ngayon, condominium unit na malapit sa hospital. Yun yung minsang advantage yung mga condo units. Dahil nga sila yung malapit nga sa mga hospital, schools, okay, no? Minsan nga parang walking distance lang. Dito nga walking distance lang eh. Pero kung talagang ang gusto nyo ay house and lot, mga ka-best finds, meron din daw silang house and lot na ino-offer, no? Yes, ma'am. Ngayon po, ang latest namin project is sa Alviera. Nasa Pampanga siya. House and lot ang available namin. Oh, nice. Nakita ko yun, ha? Malalaking billboard yan, ha? Yes po. Available naman po natin for the lot, lot and single detached. Ang price range niya naman po from almost 4 million to 12 or 13 yan. Yes po. Puro single detached yan. Oo. Yun din ay available for flexible ha, na financing, care of Avida Lands. Pwedeng-pwede rin kayo mag-tripping kung gusto nyo dun sa Pampanga area. Kung house and lot talaga yung trip nyo mga ka-best finds, pwede nyo kontakin si Ms. Vance for tripping. So ayan mga ka-best finds, maraming salamat ulit sa pagsama sa amin sa vlog na to. And I hope na marami kayo natutunan, nakita nyo, di ba? Up close ang mga amenities, ang facilities ng Avida Towers. Dito lang to sa Cloverleaf, Balintawak, Quezon City. So as I've told you mga ka-best finds, napakagandang investment talaga ang real estate. So I hope na nakasama to sa isa sa inyong mga pinagpipilian at pinag-iisipan. I hope mga ka-best finds na meron kaming naging magandang suggestion para sa inyo, di ba, in terms of real estate property na pwede nyo nang i-invest for you or for your family. At kung sakasakali na gusto niyo silang makontak, naka-flash na po sa screen, contact number ang Viber ni Ms. Vance, Evangeline Miranda. For any inquiries at kung gusto niyo mag-tripping, sasamahan niya talaga kayo. Mga ka-best finds, kung kayo po ay nagpaplanong mag-invest ng condominium or house and lot or lot only, please do contact me, Vance Miranda at 0961-326-9242, Viber and WhatsApp. At available din po sa amin ang mga flexible
payment terms, safe, strategic po ang location. Oo, sabi nga sa inyo mga ka-best friends, kahit pa kayo magkaling sa north o kaya sa south, napakadali lang puntahan itong Avida Towers. So please don't forget to like the video mga ka-best friends, i-share nyo na rin po, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated pag may mga bago tayong best finds katulad ng Avida Towers. And we'll see you again next week, ka-best finds. God bless!